Nando Bago Kabalen, welcome to Aaron Pampanga guys. Para sa video na to, nagbabalik po kami dito sa may Lola Sisa, Angeles City. So we were invited for the second time. The first time na nandito po tayo, nakavisit po tayo around dinner time yon. And now, it's lunch time. Look at the people. Grabe, padating na yung mga iba. And good thing we were able to, show you guys kung ano yung mga bago. Abangan nyo dito sa Lola Sisa. Guys, samahan nyo po ako. Check na matatakam po kayo. Let's go. Nice. Guys, para sa unang kuha natin, ito yung pinggan natin guys. So meron tayo ditong dinuguan. Baby back ribs is also included. So we also have chicken. And isa sa mga excited ko rin na tikman dito is yung kanilang roast beef at balot. Siyempre, teternohan mo yan ng gulay. Oh. Cheers! So, isa sa mga nagustuhan po namin na pagbabago dito sa Lola Sisa, dumami talaga yung mga meat selection. Dito sa pinakagitna natin, the center, ayan, meron tayo napakalaking kawa. And I think this is one of the highlights din, no? So, mas marami na yung mga seafood option for dishes. Ikot pa tayo guys, so tignan natin ano ba yung mga makikita nyo dito. Especially today's Sunday and lunchtime, ano ba yung mga dishes na available? So para sa pangalawang kuha naman natin, tinikman natin yung kanilang bagong-bagong addition sa unlimited buffet natin. So ito yung kanilang seafood. So notice doon sa pinakagitna ng buffet table natin may malaking kawa doon, no? Yung seafood natin, meron siyang crabs, shrimp, squid, and mussels. Ayan. Dinagdag ko rin dito yung kanilang puru plus mustasa plus okra, lagat puso is also here. And of course, Kapampangan sisig. Siyempre, basta Kapampangan, you know it.